Alam mo ba kung nasa na kaya ang iyong best friend at kung ano ang kanyang naging kapalaran? Si Julien, hinahanap ang kanyang BFF na si Kenneth. Magsisimula ang ating kwento sa TikTok video ni Yen, kung saan ibinida niya ang kanyang kalaro na hindi niya malilimutan kahit 14 na taon na niya itong hindi nakikita, si Kenneth. Noong una kasi dati, parang kada niya pala, parang mulay kami. Tapos sinabagan na rin puno na, ano daw lahiya yan na kung bahay nagtitinaon ko pa. Tapos, itak niya naging problema kung bahay may dala niya iba. At marami ang shumip o kinilig sa kanyang post. Ang tanong, nasaan na nga ba ang kanyang childhood best friend? Umaamit na hangin. Hanap namang malakang ating kwento. Taong 2007, dito sa Puerto Princesa City sa Palawan, naging magkalaro ang nooy 3 taong gulang na si Yen at ang nooy 5 taong gulang na si Kenneth. Ayaw! Ismay ka po! Ismay ka! Di ba't ikaw ang Yorena at ako ang Yungay? Ako yung prinsesa, huwag na palagi. Ngunit ngayon na hirap patin. Ayaw pa rin patin. Hanggang isang araw, si Kenneth biglang hindi na nakapunta sa bahay ni Yen. Mopay ko dati yung bata kay bagan gwapohon ko dati ya. Iso yun na gwapohon pa ngan mopay ko tiya smile na ayong dakit induro tong bata nga nagmumulera tak anak. Taas napakadingan ito niya tindahan na shop. Nagpapahangin na niya motor. Dirit yan nagbabayad. Insingko. Bismar na tiya nga tagsingkot pagpahangin hit kaliding kada usa. Bisan na pulong nga kaliding itiyagin hanginan. Di nga nit na bayad, bisang piso. Durugot niya kabutan nga bata. Naay na nakindura iya. Ay na daw na tiya yan. Fast forward to 2021, ang nooy bulilit na si Yen, dalaga na ngayon. Hanggang isang araw, may nakita siya sa kanilang lumang hard drive. Pinakita naman dati mga picture. Kita ko kung mga bata pa kayo, nagkapit namon. Kapag malaking pagkinita, kapag laing na naman tudasan. Tapos, una, kami pa, mamutahan daw dyan yan na. Kung nalukat na DSWD, kintinawang pa. Ito na siya nag-upload ng video sa TikTok. Di ba't ikaw ang Yorena at ako ang Yungay? Ako yung prinsesa, huwag na palagi. Yan na, nag-set lang kung kapag kita namon, pag viral namon na TikTok, baga, kinikilig ako, baga mahal magkita na kami. Hanggang may isang nag-PM o private message kay Yen. Nakasumat na ako, ato ko rin nga lugar, stop ko anay, kasi siyempre, baga kinikilig bagap ako, wala nga barangay Madalonot. Kenneth na tinutukoy sa message, nakatira 3 oras ang layo mula Puerto Princesa. Ang 18 anyos na si Kenneth Espanyol, Okay na nga panahon. Kada mo na akong barkada. Tungod din akong kao doon. Nga di na makimumulayon. Nawarayan na akong mga barkada. Ano akong mga barkada nagpaharayo akong. Kay boring na akong mga barkada. Paron na akong barkada nga si RG. Timbayaran na ako. si Kenneth, likas daw na mahiyain. Naglakat ita, nilabalay sa ko, naglakat, naglakat, cellphone la, laptop la. Minsan nga raw silang nangupahan sa Puerto Princesa, kung saan siya nagkaroon ng playmate. Nagmumulay kami, kahalo tiya. Diriya na pa oram niya mga mulayan. Ultimo niya, kuha niya Barbie.
Dinahal pa ako nga mo na karuyag. Kay mo pa yan magbutang ng mga bado, mga susunod. Matapos ang 1 taon, sina Kenneth lumipat na ng tirahan. Ang masakit nga lang dito, hindi raw siya nakapagpaalam sa kanyang kaibigan. Kami dito na mo ginuukyan dati kay tungod nga naubusan na dito sa takit mo pa. Amot nga. Dito yan natambag ko nga ginuukyan. Damo na't polar. So, di na kami nagkukuri. Damo na't amo na sasamsaw. Pero ang kalaro niya noon, lagi niyang naaalala. Ambot nga ni kunain siya na hiya. Nangimingaw na ko kay hiya. Ang magkita nga ni kami. So tulip-tulipong ko hiya. Hanggang isang araw, laking gulat niya na viral na sa TikTok ang childhood photo niya kasama ang tinutukoy niyang dating kalaro, si Yen. Karuyag ko hiya. Aalangan la ko kay bangin niya. May uyab na. Tagay kun may uyab na hiya. Masiring kalagyap nga. Higog maon mo hiya. Pwede ko sidgon na hiya nga. Mahal ko hiya. Tira-tiri ay palaging sabay na mag-siesta. Sabay ring gigising ng alas 4:30. Sabay manonood ng paboritong programa. O kahit tamis namang mabalikan ng alaala. Kasi na-expect nga magkikita kami through TikTok. Pero super excited na ako magkikita na kami. Dahil nag-message na iya, ay kitang kikita, tabay-bye. Luya, lagi tayong magkasama. Sabay tayong umabis Una kang kinakatok sa pagsapit ng umaga. sana mabalik pang dati nating pagsasama. Lang Biyernes, si Kenneth bumalik ng Puerto Princesa City para kamustahin ang kanyang kababata. Noong mga sandaling yon, si Yen nasa kanyang kwarto. Hindi inaasahang may bubungad sa kanyang pamilyar na mukha. Kay sarap namang mabalikan ng alaala. At ako ang iyong hari. Ako yung prinsesa. Sabi mo At kung noon, madalas daw pagdamutan ni Yen si Kenneth ng tsokolate. Ngayon, si Kenneth na ang may dala ng tsokolate para sa kanya. Dali. Ano mo bisita? Oh, Bernie! Katulit na magkita! Ito, huwag naman ang tatay! Salamat, Bernie! Kailangan nyo mag-inom kita. Para na ako, salamat, Ben! Gusto nga mo dito ako nung magkikita. Napasaylo ako nga. Lumakat kami kay naubusan ka mo ko pa. Kaya na, ano? Kasi kaya nabugmusikasak ng kamay. Dito yan kaninukot yan, damot polar. Gana, o sosyal ka dahil. Ba mo na. Sige. Siya, tuloy. Pwede, lingkod. Si Bes, musta? Nakaikanuraw. Tangay na rin kinabuhin na waray nagpangangaw niyo. Kukan. David to, gamon, feeds in polar. Magilig-kilig ba? Ay, halagit ako magpapagpapulip sila ng pag-ilo. Kung magtagawan kung ano sa pre. Salamat yan, Bes. Ngayon natawag ng regalo. Oh, guys. Nadayan ka, no? Kadagay ka na natin mga magkikita. Ay, pag kinapulitak pa. Kandirin para i-grab na iton. Hoy, Sige. kunang-unaan na yung mga bata pa ka mo, ha? Ayaw lang naging matayang po. Opo, Papa. Sige. Pagaling mo lubog kita. Sige. Kaya di malandaran ni mong tangkay. Sige, salamat ka. Ano ikaw? Hindi ayong ng papa. Sila papa. Sige. Kay paya natin, ha? Tara na. Kuwanta ka yan. Ano, luwan, makapapasusuman. Sige. Sige. Pa.
Ikaw, naaalala mo pa ba? Nasaan na ang iyong best friend noon? Habol na, dugtungan ang nakaraan. Da-da-da-da, dati magagawain na ng dati. Yun o, sana'y napasaya kayo namin sa ginawa naming videong ito. No, at kung nabigyan kayo namin ng kasiyahan, ngiti, at syempre kung na-inlove kayo sa ginawa naming videong ito, baka naman isubscribe nyo na itong aming channel. Team Sangkay! At ako nga pala si Papa Chad. Ikatlo na to, bago lang! Anders TV! Alwax! Yun, so yun mga sangkay, meron kaming mga bagong membro ngayon. Mga bagong membro. Bago. Andito, yung isa namin. Bro, Botols, kung mga Tagalog, mahubag! pangalawang membro bago namin. Pampangka. Ayun o, at sana samahan nyo pa kami sa mga future uploads at videos na gagawin namin dito sa aming YouTube channel. Yun, mga sangkay, meron pala akong ipapasalamatan sa palaging pag-share ng aming mga videos si Hineruso Byuhan. Yun, big love shoutout sa iyo, Sangkay bro, Hineruso Byuhan. At sa mga nag-share, maraming salamat sa inyong suporta. At salamat nga pala sa mga taga Barangay Tingib na laging nanonood ng mga videos namin, sa lahat ng mga team Sangkay dyan na sumusuporta sa mga kakulitan namin or videos. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sunod na aming video, mga idol, mga bob! Isang bagol pa. Salamat sa kay Papa Chad sa paglibreng pahangin. Yan, kiss. Kuha na't naong, padukot naong. Hindi, padukot naong. Padukot naong. Oo. Ay, na. Kadali na. Padukot. Mopay na kuha, mopay kuha. Sige. Klaro. Danatin, tamay panain, pinangarap ang lahat, umaawit pa sa hangin. Sabay at Pasay que pesadat Lekong so skidi Skidi Kunahin na hiya, kay sulibak mo na, wawaran na. Yung mong pangalit yan na, huwag na rin sa ulo di hiya. Lagpak. Dala ko gapo. Anak ko gapo. Ayon bata. Gapo. Andila ko suko ako. Ahong. Dunot. Padi! Oh, managpix ngayon na ako, nga mo ini nga. Excited na ako, kaya magkikita na kami. Eh, may nakagsungat ako, nilakatuan nga amin nga barangay. Kung kinikilig at yapo na.
Ada nga niya barangay Madalunot. Ano labi? Dula ko bunay. Wala later ka uday. Uray tagpira ka. Waray, bayad na ako. Baga ba ng taga-kuhan? Taga-tinawagan ang dakong lawas. Ay, Bini. Ito to digar. Oh, Bini.